Hello vlog! Welcome to my guys. Sa hapon pa lang itong video na aking gagawin ay about nga po doon sa bagong policy ni YouTube. May dumating na po kasi sa aking email na nakarang araw at dumating na rin po kaninang-kanina lang po ang pipilapan nga po. Dito yan lalabas po sa ating YT Studio. So ito na po ang susunod mga kapatid. Ito pong review and accept, dyan po natin pipindutin po natin yung review and accept. Bago po natin pindutin, basahin po muna natin, ayan pong nasa taas na yan, para po alam natin kung ano po ang ating pinipilapan na form. So ito na po mga kapatid ang susunod. Ayan po mga kapatid, pipindutin po natin yan sa baba na review na yan. Yan, ayan pong pinindot ko na yan. Pakatapos step 1 po. Pero basahin po muna natin mga kapatid ng maigi ha, bago po natin i-accept. So pakatapos po ayan mga kapatid, pipindutin po natin yan na susunod na yan na kulay blue na yan. Ayan na naman po ang lumabas. Pakatapos scroll po natin pababa. Ayan po may box na yan na maliit. Ayan. Pakatapos i-accept po natin ang susunod. Step 2 na po yan mga kapatid. Na pinindot ko na yan. Pasensya na po kayo kung maliit lang po ang aking screen dahil sa isang cellphone ko lang po yan ginawa na binidyohan ko po mga kapatid. Binasa ko lang po muna mga kapatid ang aking pong pinipilapan para po sure ko po na hindi po ako magkakamali mga kapatid. So ayan na nga mga kapatid, ang tagal-tagal ko naman, grabe, 1 taon siguro bago ko pinindot mga kapatid. Ayan na nga mga kapatid. Binabasa ko po kasi muna bago ko naman po talagang pipindutin. So ayan na po, pinindot ko na po, nakikita ang aking daliri. Ayan na po, pinindot ko na po yung kulay blue at ayan po naglo-loading. Mamaya-maya ayan na po ang lalabas niyan mga kapatid. Ayan, pakatapos turn on na po yan. Ayan nakalagay po, turn on po yan mga kapatid. Starting, ayan, earning from short feed ads. Ayan po nakalagay. So ayan na nga po, pinindot ko na po yung turn on. Pakatas ayan na naman po, pipindutin ko naman po yung susunod na turn on. Sundan nyo lang po mga kapatid. Ayan po ang aking pinipindot. Scroll nyo po pataas. At dito po sa bandang gilid na to, ayan po na may nakalagay dyan sa gilid. Malikot naman po ng kamay ko. Ayan po may box na yan pong maliit. Ayan, pindutin po natin yan. Yan. Hindi mapindot-pindot. Grabe, ang tagal po mindot. Yan, ayan po. Pakatapos, i-accept po natin mga kapatid. Ayan, accept. Ayan. Tapos, hintay-hintayin lang po natin mga kapatid. At ayan na nga po, ayan. Tapos, ayan po nakikita nyo mga kapatid. Lahat po naka-active na. Ayan, mga kapatid. Kailangan po active po yan ha mga kapatid. Ayan, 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 ayan. Watch page, ayan, ads, active. Short feed ads, active. Pagkatapos membership, active. Tapos super ayan, super active po. Ayan po mga kapatid na nakalagay na yan. Ayan po ang bagong policy ni YouTube mga kapatid ha. Huwag po natin kakalimutan na dapat po talaga natin yan i-turn on at dapat po natin talaga yan i-accept. Kasi kung hindi po mga kapatid, tulad nga po ng sabi ni YouTube, madidemonetize po tayo, lalong-lalo na po tayong mga monetized channel na po mga kapatid. Madali lang naman po gawin talaga siya totally, hindi naman po mahirap, basta sundan lang po natin step by step ang atin pong ginagawa mga kapatid para hindi po tayo malito. At higit sa lahat, basahin po natin para sure na sure po tayo na tama po ang ating ginagawa mga kapatid at hindi po tayo magkamali. Ayan, sabay ubo po. Ayan po, may nakikita na po kayo. Ayan sa baba po, ayan, na may dashboard, may content, may analytic, may ayan, option. Pagkatapos ayan pong may dollar sign po mga kapatid. So ayan po, pinakikita ko lang po sa inyo yung aking ginawa para hindi po kayo magkakamali. Sundan nyo lang po tong bidyong to ng aking hindi masyadong kalinawan na tutorial, pero at least kahit pa paano po mga kapatid, may matututunan kayo sa aking tutorial sa hapon na to.
Ginawa ko po talaga to kasi gawa na nga pong yung hindi rin po mga masyadong marunong na tulad ko po, at least may matututunan po kayo. Ayan po, pinakikita ko sa inyo. Ayan po, nakikita nyo uli ha. Pinakita ko po uli. Active po sila. 1, 2, 3, 4. Ayan pong super active. Ayan pong membership active. Short feed active. Tapos yung watch page ads active po mga kapatid. So dito ko na lang po tatapusin ang aking vlog sa hapon na to. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. God bless you mga kapatid. Bye-bye!